Tinatanong sa amin ng mga kapartido namin sa House, yung mga NPC ron, headed by Congressman Jack Tuawit, they're asking how they can help in the impasse, no? If we can call it that. Sabi ko sa kanila, ibalik lang natin kung ano yung pinasa namin at ni-ratify namin. Pinasa sa BICAM, ni-ratify ng both houses. Kung ano yung laman, yun. Padala sa amin dito, alam namin kung ano yun. Di ba? Alam ng LBRM mo kung ano yun. Siguradong may papasa natin yung budget within a matter of days. Papadala ka agad sa presidente yun. Ganun, kasimple lang no need to usapan. mag-intervene pa. Oo, Sir, ang claim po anong, simple lang eh. Kung ano pinasa, yun ang dapat i-enroll, gawing enroll copy. Hindi pwedeng galawin. Maliwanag yan, we will be violating the revised penal code, we will be violating the Constitution if we change anything after we have ratified it in both houses. Sir, information